Pero nung isang gabi, may dumating ng mga tao na may karga itong mga sanggol. Papa! Tumulong kami. Pero hindi namin nakaya. Namatay ho ang mga sanggol? Oo. Pero may isang natira. Ang lahat ng kasama natin. Bata yun yung mga may nakaligtas. Hanapin ko. Ang sanggol na nakaligtas ng gabi na yon. Ang ginagawa nila? Ina-experimento at banilin ng baby? Nung matapos ang ilang dekada nang mailigtas ka namin, nandito ka ngayon, naghahanap ng sagot. Kung ganun na lang ang galit ninyo sa Tatsulok, bakit yung sinasabi sa akin ang lahat ng ito? May marka ako ng Tatsulok at yung kasama ko. Dahil nasa iyo ang bracelet ng kaibigan ko, at hindi ako maaari magkamali, kay Homer ang bracelet na yan. Kaya ibinigay kita sa isang katulad ni Homer. Kahit hindi kanya dugot laman, ay tinuring ka naman niyang tunay na anak. Sabi ni Diana, gugutangi kang sa lahat ng sanggol dahil may malakang na buhay. Hindi ba talaga natin pwede malaman kung anong pinag-uusapan nila? No, ikaw, pagkachismoso ka rin eh, no? Hindi mo ba naisip na big deal kay Tisoy to? Alaman mo ba naman na hindi ka tunay na anak ng tatay? Well, I wouldn't know. Wala namang pakialam sa akin ang tatay ko. At ganun din naman ako. Wala rin akong pakialam sa tatay ko. Ate, bakit ito sinabi na lumubog na tong islang to? Narinig rin namin ang balitang yan. Pero nai-ano lang namin. Naisip namin, baka mas mainam yun para hindi kami puntahan. Para hindi na rin kami guluhin ng masasamang loob. Juno, hindi ka ba naiinip?
Hindi. May nangangate. Hindi ka ba nangangate? Bakit naman ako mangangate? Kating-kating na ako dun sa balita tungkol kay Tisoy eh. Tumigil ka na nga po, Sidon. Bigyan mo sila ng space. Space? Ano mga kasi si Mang Tero eh. Magsasabing ampun lang si Tisoy tapos hindi tayo sasama sa big reveal? Alam mo, wala na tayo sa personal na kwento ni Tisoy. Kung gusto niya sabihin sa atin, hindi sige. Pero kung hindi, okay lang din. Ang tawag doon, respeto sa privacy. Sa bagay, sanggang dikit naman kami ni Tisoy. Kaya sigurado sasabihin niya sa akin yung kung ano mang pinag-uusapan nila. Edi, congrats. Tumulong ka na lang sa pagliktip. Ika na. Ano ba ako? Akala ko, anak, hindi ka na dadating eh. Pero, inanda ko pa rin yung mga paborito mo. Opo, kuya. Basta po Sabado po, nagluluto po si Lola Dels lahat ng paborito mo po. Just in case daw po na dumating ka po. Nga pala, Kuya Troy, nilinis po namin yung room mo po. Dito ka po mga natutog. Lea, hindi eh. May asikasuhin pa kasi ako. Anak, sige. Kumain ka na, kumain. Ha? Para at least mabusog ka. Yan si Diana, ang scientist na nagligtas sa iyo nung gabi na yon. Isa siyang mabuting tao. Kaya siya naging kaibigan namin. Apollo. Yan ang binigay sa iyong pangalan ni Omer. Pero sa pagkakaintindi ko, hindi ito alam ng mga kaibigan mo. Yan ang huling litrato pinadala sa akin ng uncle mo. Matapos mamatay si Homer, hindi na ako sumagot kay Hector. Dahil ayaw kong malagay kayo sa langanin. Pero dahil nandito ka na, palagay ko nasa langanin ka na. Isa lang ho ang ipinunta ko dito. Ang malaman kung gano'ng kasama ang kalaban. Pero, itong mga sinasabi niyo sa akin, na hindi ko kadugo ang tinuri kong pamilya. Mang Tero, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Mang Tero, kilala niyo ba ang tunay kong magulang? Montero, kilala niyo ba ang tunay kong magulang? Hindi kita masasagot sa bagay niya. At tinanong ko na rin si Diana tungkol sa bagay niya. Ang tanging sagot niya sa akin eh, paalagaan kita sa iba.
Engineer, sigurado ba tayo na walang nakita si Hermes na kahit isa sa mga batang na-test ni Diana? Unfortunately, namatay si Hermes. Hindi niya natapos ang mission niya. Kaya wala tayong kasiguridad kung ano talaga ang tunay na nangyari. Eh, paano kung mayroong nag-survive? Alam mo, minsan naisip ko rin yan eh. Baka siguro kulang ang ginawa ko sa paghanap ng aking anak. Kung nabubuhay siya ngayon, he's in his mid-30s. Smart, malakas, powerful. Kasama natin siya ngayon. Kasama natin siyang lumalaban para sa Tatsulok. Sayang lang at hindi siya nasalba ng vaccine ni Diana. Darating ang panahon, nabuburahin ko na rin ito. Kapag nagtagumpay ang ating mga plano. Matay man si Harris, nagpatuloy ang research na nagsimula sa kanya. Darating ang panahon na matatapos na rin ang pagdusa ko. Saan ka pala sa mga babies ng Iron Health Project? One project na gusto mo ituloy ni Pera at kailangan mapigilan natin ito sa lalong madali. Lalong iiting ang galit. Ito kasi kami tinuro nung bumbong na kapitan. Totoo naman nandito sila noon. Noon? Lumayo sila ng lugar dahil nararamdaman nilang malapit na dami. Mas lalo lang nadagdagan ng rason para pabagsak ko siya. Hindi niya pwedeng gawin sa iba ang ginawa niya sa akin. The Iron Heart. Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at ishare ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya. Kapamilya Online Live.